Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy Barry, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy Barry, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong paborito mong bagay kapag Christmas party, lalo na nung estudyante ka pa? Really bagay pero specific scenario. Awa. Yung kapag nagro-roleplay ng nagro-roleplay ng Roleplay. nativity. Ah. Yeah. Bata pa lang ako, mahilig na ako sa roleplay. Kaya nga, kinabahan ako eh. Kala ko hindi mo ma-justify. Oy, pero aminin mo yan, 'di ba? May sa mga classroom tuwing Christmas party may reenactment. Wow. 'Di ba? So gustong-gusto ko yan na ako yung napipili as a narrator. Ay pa. Oo, kasi hindi naman ako mahilig umarte talaga and all. Ah. One time kasi napili ako. Awa. Oo, ako yung asno or yung donkey. Asno pala ang Tagalog ng donkey. Oo, tapos sa akin nakasakay si Mama Mary doon, si Ay. Lisbeth Posis. At alam mo ba kung sino si Saint Joseph? Sino? Si Juan Joseph. Aww. Oo, at sakit nun. So ikaw naging ano ka na, asno, donkey? Asno, oo, ikaw. Ako naman naging Mama Mary na ako Ay, dati. wow! O, diba? Bata pa lang Mama Mary ka na Oo, talaga. kaya nga sorry kay Mama Mary. Oo, bakit ikaw yung napili? Kasi usually may standards ang kada classroom. Halimbawa sa section Awa. Bayabas, dapat pinakamatalino. Yan. Parang sinabi mong hindi ako pasok sa standards ng Mama Mary Well, wala lang. Bibu-bibu lang kasi ako noon. So sabi ko, ay maganda yung character na yun, yan yung sa akin. Nice. Ay nako, nakakamiss talaga yung mga ganyang throwback nung kabataan natin kapag Christmas party, no? Tutu, saya-saya lang, no? Sa akin naman ang paborito ko, yung mga performances. Ay, Jabberwockies. Yan, yung mga mga sex bomb. Ay, oo. Di ba yung mga spaghetti pababa, halukay ube. O, yan. Yan. Ay nako, dahil throwback tayo ngayon mga kabisyo, eto ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga throwback na ganap Tuwing Christmas Party! Tara, kape! Tara, kape! Ayan po na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Christmas Angel. Oy guys, sino kaya ang mapipili na gaganap sa Christmas party natin? Yung Christmas Angel. Syempre yung pinakamaganda at pinakamatalino sa section natin yan. Kung ganun, si Robin Siena na naman yan. Excuse me! Excuse me! Oh, Jessa, anyari sa'yo? Bakit may pek-pek ka pakpak ka ngayon? Manok ka ba? Hindi. Malapit na kasi yung pagpili ni ma'am sa gaganap na Christmas Angel. So dapat ma-realize niya na ako yun! Jessa, next week pa yung Christmas party natin. Tsaka may long quiz tayo ngayon. Ay, may quiz? Di ko alam. Tingnan mo na, Jessa. Sa mga kung ano-ano pinaghahandaan mo, pero yung quiz natin dito, di mo mapaghandaan eh. Hoy, Jessa, sabi sa GC natin, kasama ka na daw sa Christmas roleplay. Ayan, perfect! Sabi na eh. Oh, so ano, ako na daw ba ang angel? Hindi, ikaw daw yung gaganap na tupa. Tupa, no? Oy, bagay nga kay Jessa Oo, yun. pero babae siya. So, Oo. dapat siya ay tupang ina. Diba? Babae kasi siya eh. Usually, mga tupang gumaganap ng lalaki. Awa. Yung mga... Sa bagay kasi sinasakyan eh. O yung donkey, lalaki din. Awa. Yan. Pero yung Christmas Angel sa amin or sa ibang mga classroom, naku, big deal talaga yan bukod sa role ni Mama Mary. Awa. Kasi yan nga yung may hawak ng star. Oo. Yan yung may pinakamaganda, naka-gown talaga. Tutu. Ay, nako, kawawa naman si Jessa. Naging tupa. Kaya nga, tupang ina. Anyway, that's number 1 po naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga ambagan sa classroom. Okay, class. Next week ay Christmas party na natin. Kaya mas okay kung magdadala tayo ng mga pagkain. Dapat food to share, potluck to. Ma'am, dito at the back po. Ako na lang po sa tinapay tsaka pansit po. Okay, tinapay at pansit, very breakfast kay Konyo Bicolano. Ikaw naman, Mar. Ma'am, sa akin po, kakanin at barbecue. Wow, okay, kakanin at barbecue. Kay Mar. Hoy, Mar, halika nga dito. Oh. Ano ka ba? Bakit mag-aambag ka ng napakaraming pagkain? Oh. Hayaan mo na yung iba yung mag-ambag ng marami. Oh, Jessa, bakit ba? Ano ka ba? Di ka na nasanay taon-taon. Kasi for sure, iuuwi rin na naman yan ni ma'am yung mga pagkain natin. Pupils at the back. Ay, Bakit ang ingay nyo dyan?
yan? Jessa, baka gusto mo i-share sa buong klase yung pinag-uusapan nyo dyan? Ay, ma'am, wala po. Sabi ko po ako na po sa tubig para may panulak. Oo. Lo, gawin mo namang soft drinks, Jessa. Ano ka ba? It's the thought that counts. Diba, ma'am? Tama naman. Mga panahong uso pa ang ambagan hindi ng pera pero ng pagkain. Totoo. Ikaw ba, ano yung madalas na dinadala mo nun pag potluck? Tinapay, pansit or spaghetti. Kasi yan yung niluluto madalas ng mga kapatid kong babae. Sa amin naman, ako biko. Wow. Biko yung dinadala ko kasi sabi ni mama tipid daw yun. Mabilis pa sila mabubusog. Tsaka yung biko, I think overnight nyo dapat yan lutuin, di ba? Tama ba? Well, kasi hindi naman. malagkit na kanin. Hindi naman, siguro depende. Pero grabe rin ang effort nun kasi yung braso mo talaga. Oo, pero yun nga, sobrang tipid ka dun kasi may malagkit ka lang na kanin, tapos yung pampalasa. Yan. O diba, nakatipid ka. Kaya every Christmas party nun, ang saya-saya ng faculty office. Bakit? Kasi yung mga tira sa kanila, pinuuwi nila. Kala nyo, ma'am, hindi namin alam, ha? Uy, pero may iba ha. May iba ako nakita ang taktika nila. Bago ilatag dun sa kainan ng mga estudyante, magkukuha na sila. Magtatabi na sila ng para sa sarili nila. Hindi kasi para ito sa para mamaya kasi hindi na ako makakakain. Asikasuhin ko na kayo. Gawain nyo, ha? Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kaklase mong namimiss mo tuwing Christmas party. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Naku, pwede ba ako mag-shoutout lang? Ito, i-shoutout na natin to. Ito na-meet namin sa may Winford Hotel nung nakaraang awarding natin. Super fan sila ng Tarakape. Si Jam Teodin, Joanna Tongol ng Seeking Pharmacy ng Seeking Pharma at si Sally. Grabe, handa silang makipagbalyahan para kay Robin Shen at para kay Konyo Bicolano. Maraming salamat po. Sana malaki ang inyong Christmas bonus na matanggap. I-share mo yan. Oy, gusto ko rin batiin yung aking mga teachers dyan sa North Fairview Elementary School at sa Batasan Hills National High School. Kundi dahil sa kanila, hindi ganito yung ugali ko. Tama. Sila yung mga nag-uwi ng handa ninyo. Ng Christmas party nyo. Ng mga nabusog sa biko namin. Siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragang Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape!